friends, mga nanay, mga ate sa mga mahilig magluto, gagawa tayo ngayon ng Pork and Shrimp Siomai. Sa mga bago rin sa ating video, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kusina Chubby Hands for more recipes. Simulan na natin friends. Meron ako ditong 500 grams of ground pork. So i-transfer lang natin to sa mas malaking bowl para mas madali nating mahalo. Add lang natin ang ating finely chopped na 3 to 4 pieces ng medium size na shrimp. Kung gusto nyo rin namang magdagdag ng mas marami pang shrimp, pwede rin naman. And then, meron din ako dito na sinet aside na mga shrimp na medyo mas malalaki yung hiwa dahil plano ko tong ilagay sa ibabaw ng ating siomai mamaya. Add lang din natin ang ating garlic. Pwede kayo maglagay ng mga 4 to 5 cloves ng garlic. Siguraduhin lang din natin friends na yung mga ingredients na gagamitin natin dito ay finely chopped o talagang nahiwa ng maliliit. Para mas madali, gumamit ako ng food processor. Kung hindi naman available, okay lang din naman, tsagain nyo lang talagang hiwain sa maliliit ang ating mga ingredients. So, ito na-chop na yung ating 1 large size ng onion. Ngayon naman, ang isang buong carrot na hinati ko lang sa 4 para madaling mailagay sa ating food processor. So kung makikita nyo rito, sobrang pino ng ating mga ingredients, kaya talaga gumamit ako ng food processor. After nito, pwede rin natin isunod na ang ating spring onion. Add lang din tayo ng 1 teaspoon ng ground black pepper. Instead of salt, gagamit ako dito ng 1 teaspoon of soy sauce. Konti lang ang ilalagay natin dito friends dahil syempre sausawan natin ang toyo calamansi mamaya. Para may oriental taste ang ating siomai, mag-a-add ako ng 2 tablespoons of sesame oil. Para talagang mag-bind ng ating mga ingredients, mag-a-add tayo dito ng 1 egg and then 2 tablespoons of cornstarch. Once na nailagay na natin lahat, pwede na natin itong simulan haluin. Siguraduhin lang natin na malinis ang ating mga kamay at mas advisable na gumamit ng gloves. May mga iba na naglalagay ng extenders like singkama sa kanilang recipe. Normally, yun yung mga nagbebenta para mas marami yung mixture kahit hindi masyadong madami yung ground pork na gamit nila. Pero dahil personal consumption ang ginagawa ko, hindi na ako naglalagay ng extenders. And friends, remind ko lang kayo to subscribe to Kusina Chubby Hands on YouTube para sa iba pa nating recipes. Feel free to like, comment, and share na din ang ating mga videos and turn on the notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong recipe. Kapag well-mixed na ang ating ingredients, pwede na natin itong ilagay sa ating wonton wrapper. I'm using 1 tablespoon para equal ang dami nila. Pwede nyo rin itong i-wrap ng covered lahat ng mixture kung lesser ang lalagay nyo. Pwede din na katulad ng ginagawa ko na open yung top part. Kung first time mong gumawa ng siomai at medyo nahihirapan ka sa pag-wrap, sundin mo lang kung paano yung ginagawa ko dito sa video.
ngayon friends, as you can see, nilalagay ko na sa ibabaw yung sinet aside kong shrimp. So yung nakikita nyo ngayon friends, 3/4 yan ng ating mixture. Yung natira, ilalagay ko muna sa freezer and then ide-defrost ko lang kapag gusto ko nang lutuin. Ngayon, i-arrange lang natin ang ating siomai sa steamer and make sure lang na may konting space at huwag masyadong dikit-dikit. After that, pwede na natin itong i-steam ng 15 to 20 minutes. So sana friends, may natutunan ulit kayo kay Kusina Chubby Hands. So again, don't forget to subscribe to Kusina Chubby Hands on YouTube, mag-like, mag-comment na rin kayo, and turn on the notification bell para updated kayo pag may bago tayong videos. Thank you so much friends! Bye!